So ayan, ito po ay para po sa mga kitchen helper na gusto po mag-apply sa Canada as direct hire po. So wala po kayong gagastusin. Si employer po ang gagastos hanggang sa makarating po kayo ng Canada. So ayun, i-ready nyo na lang po yung inyong CV or inyong resume with cover letter po. Dito nyo po isesend yung mga CV nyo sa mga email na makikita nyo po. So ayan, ako na po yung nag-filter, ako na po yung hanap ng employer na nag-a-accept po ng foreign worker. Kahit nasa ibang bansa po kayo, pwede po kayo mag-apply dito. So ayun, kahit anong lahi po kayo, pwede po kayo mag-apply dito. So ito yung isa sa company na nangangailangan po ng kitchen helper. So yung Hills Kitchen. So ayan, so job details, andito yung lugar kung saan sa Canada. Then ito yung kanilang salary, $16 per hour, 2 vacancies. So sa education, nakalagay dito ay no degree, certificate or diploma. So mababa talaga yung kanilang qualification pag direct hire, hindi ganun kataas. So yun, sa experience will train. So ibig sabihin dito kahit wala kayong work experience as kitchen helper, pwede po kayong mag-apply dito. Then no degree. So ibig sabihin siguro kahit high school lang, pwede po kayong mag-apply dito. So ayan. Then yung task. So stop nyo na lang po para makita nyo kung ano yung mga responsibilities and tasks. So ayan. Dito i-click natin yung show how to apply para mag-appear yung kanilang email. So ayan, yan yung kanilang email na kung saan dyan nyo po isesend yung inyong resume or CV with cover letter. So hanggang November 30 lang po ito. So ayan, sa Hills Kitchen. So send nyo na po yung inyong ano dyan, CV and resume with cover letter. So yung isa naman po ay sa Noodle World Restaurants Ltd. So ayan, sa Calgary, $15 per hour, then 2 vacancies. Sa overview, no degree, will train din. So yan, ganyan po kababa yung kanilang qualification. Hindi sila maaarte or matataas yung standard pagdating sa hiring sa Canada. So ito yung responsibilities. So ayan, stop nyo na lang po. Then dito, click natin itong show how to apply. Yan po yung kanilang email ad. So dyan nyo po isesend yung inyong resume and CV with cover letter hanggang December 7. So ayan po, sa Noodle World Restaurants Ltd. Isa naman po ay sa Ding Tai Fung Shanghai Dim Sum. So $15 per hour, 2 vacancies, no education, no degree, experience, will train. So ito yung kanilang email ad. So ayan. Hanggang December 18. Then yung isa po ay sa Po Juan Quarry Park. So ayan. $15 per hour, 1 vacancy, no education, experience, will train. So halos lahat. Ganun yung kanilang qualification, no degree, no experience. So ganun kababa. So ayan. Show how to apply. Ito yung kanilang email ad. So ayan. Hanggang December 9 lang po yan. Send nyo na po yung inyong CV, resume with cover letter dyan. Yung isa naman po ay sa Kung Pa Walk. So ayan. So $15 per hour, 16. So for vacancies, so overview, no degree, will train. Yan. Yan yung kanilang email ad. Hanggang ano lang po ito, December 7. So ayan.
So, isa naman po ay sa Juan Pasture, Sage Hill Ltd. So, ayan, 2 vacancies. $15 to $16 per hour. No degree, will train. So, hanggang ano lang po ito, December 9. So, yun yung kanilang email ad. So, dito naman po tayo sa Samway Grill Ltd. So, $13 per hour, 2 vacancies, and no sa education, no degree, experience an asset. So, ibig sabihin dito, mas maganda kung meron kayong work experience as a kitchen helper. So, ayan. Show how to apply, yun po yung kanilang email. Hanggang December 29 lang po, pwede kayo mag-send ng inyong resume CV with cover letter dyan. So, dito sa Hong Thai Restaurant. So, $15 to $16 per hour, 1 vacancy. Sa overview, sa education, no degree, experience, will train. So, ayan, ayun yung kanilang email. Hanggang December 10 lang po. Kayo pwede mag-send ng inyong CV dyan. So, ayan po. Dito naman tayo sa Joey's Restaurant. So, $15 to $16 per hour. 1 vacancy. Sa education, no degree. Experience, will train. So, ito yung kanilang email ad. So, ayan. Hanggang December 4 lang po kayo pwede mag-send ng inyong CV resume dyan. So, ayan. Sa Tang Thai Vietnamese Cuisine. So, $15 to $16 per hour, 2 vacancies. Sa education, no degree. Experience, will train. So, hanggang ano lang po ito, December 4. So, ayan. Sa email na yan, dyan nyo isisend yung inyong CV with cover letter and resume po. So, ayan. Dito sa Po Time, Authentic Vietnamese Cuisine. $15 to $16 per hour, 2 vacancies. Sa education, no degree, experience, will train. Then, ayan, hanggang December 4 lang po ito ha. Dito, ayan po yung kanilang email ad. Dito sa Eastside Marios Sunridge. $15 to $16 per hour, 2 vacancies. Sa education, no degree, experience, will train. So, hanggang December 8 lang po ito. So, ayan yung kanilang email ad. So, dito sa Arisu Authentic Korean Barbecue, $15 per hour, 2 vacancies. Sa qualification, no degree, yung kanilang education. So, experience, will train. So, ito yung kanilang email ad. So, hanggang ano lang po ito ha, hanggang December 29. Dito naman sa Best Bite Indian Cuisine. So, yeah, $16 to $18 per hour, 2 vacancies. Sa experience, 7 to less than 1 year. Education, secondary high school graduate. So, ayan. Ito po yung kanilang email ad. So, ayan. Hanggang ano lang po ito, December 23. So, napakadami po ng kitchen helper. Marami pong employer na nangangailangan po ng kitchen helper. Kahit Pilipino kayo, kahit anong lahi, kahit nasang bansa po kayo, pwede po kayong mag-send ng inyong CV resume dito. So, ayan. So, ito yung isa sa nangangailangan.